Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like, share, and click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Napabuntong hininga si Alona habang pinagmamasdan ang peke niyang asawa kung saan bisito sa pagtatype sa kanyang laptop. Kahit weekends, ay laging nakatutok si Anthony sa mga projects na ginagawa nito. Alam niyang itong pinakaboss sa pinagtatrabahuhan nito, subalit kulunurin itong sarili sa trabaho para tong isang bullied employee. May isang buwan na silang nagsasama ng lalaki sa iisang bubong. Ang bahay na tinitirhan nila ay ang malaking bungalow sa Ayala na iniregalo ng ama nito. Naayos ang kani-kanilang gulo sa mga magulang nila. The company of his dad was saved by the Del Fierros. Magkasundo naman ang mami niya at ang mami ni Anthony sa maraming bagay. In jewelries, signature clothes, bags, perfumes, the two have the same taste. Parang hindi mga estranghero mang ito sa isa't isa. Don Rafael was really fond of her at tinanggap nitong buong-buong kanyang pamilya. At nagpapasalamat siya doon dahil hindi niya kailangan maghirap pa ng mga magulang niya. Nalulula rin siya sa mga regalong natatanggap niya mula sa asawa. Nagmula siya sa mayamang pamilya, subalit nagugulat siya sa tindi ng yamang gumugulang-tang sa harap niya. Tatlong set na ng alahas ang ibinibigay ni Anthony sa kanya at hindi birong halaga ng bawat isa niyon. She got her own supplies of branded clothes, shoes, bags, and many other accessories that delivered to their house weekly. Si Anthony ang nagsuggest niyon sa isa sa mga tauhan nito sa mall nang mapansing hindi niya mahilig lumabas, mag-shopping. He even bought her a comfortable car that really freak her out. Tinanggihan niya yon at ikinatwirang wala naman siyang driver license. Subalit ipinilit pa rin ito. Ang sasakyan ay nakaparada pa sa may kalakihan nilang garahe na hanggang ngayon ay hindi niya pa rin nagagamit. Mayroon din siyang allowance na natatanggap dito na dumediretso sa bank account niya. Sinabi niyang hindi na nito kailangan gawin pa yon. Ang matulungan lang nito ang daddy niya ay sapat na. Isang tumataginting na nonsense lang ang sinagot nito. Ang katwira nito, kahit peke ang pagsasama nila ay mag-asawa pa rin silang tunay sa papel. At obligasyon daw nitong ibigay ang lahat ng pangangailangan niya. Maging yaong hindi niya kailangan na ipinipilit nito. Isipin na lang daw niya na isang pribilehiyo yun at hindi isang bayad sa pagpapakasal niya dito. Napaka-attentive nito pagdating sa kanya. At ayaw siya nitong abalahin sa mga gawaing bahay. Kukuha sana to ng tatlong katulong, subalit pinigilan niya. She suggests for them to have just one na siyang tagapaglaba at tagapaglinis lang ng bahay. Kahit wala sa itsura niya ay mahilig siya mangusina. She was trained by her mom to cook and bake. Ang mami niya kasi ang tipong nangangalaga ng personal at physical na pangangailangan ng asawa nito na siya namang itinuro sa kanya. Bilang babae, ay responsibilidad daw nila na asikasuhin at pagsilbihan ng kanilang mga asawa. Hindi na nakaalam pa si Anthony sa desisyon niya at mukha namang wala tong reklamo sa mga pagkaing inihahayin nito. Sa katunayan, ay inamin nito ang napapauwi ito ng maaga sa hapunan upang matikman ng inihaw na liyempo at sinigang na hipon ni specialty niya. He said that he didn't expect her to know how to cook because she's very young to know such things. Ang mga pinagkakaabalahan daw ang mga nasa edad niya ay ang walang katapusang pag-shopping at pakikipag-date. Nang itanong niya dito kung yun ba ang gusto niyang gawin, ay napataas lang ang kilay nito. He asked her back the same question na muli rin niyang ibinalik dito.
para lang silang mga tanga na nagpapasahan ng tanong. Nauwi lang yon sa tawanan nang ma-realize silang wala ni isa sa kanilang balak na may sumagot. Anthony? Mahinang tawag niya dito. Umangat ang tingin nito sa kanya mula sa ginagawa nito. Hey, what's up, Alona? Nag-aalang ang umupo siya sa may tabi nito nang tapakin nito ang ekspasyo malapit dito. May mga pagkakataong nagkakailangan sila ng lalaki, subalit napapansin niyang unti-unting nagiging komportable na rin sila sa presensya ng isa't isa. May gagawin ka ba bukas? Tanong niya. Nakangiting tumingin to sa kanya. You want to date me tomorrow? Pagbibirong tanong nito. Will that be a problem? Pagsakay niya dito, gulat itong tumingin sa kanya. Course not. Anything for my lovely wife. Tumaas ang isang kamay nito at hinaplos ang pisngi niya. Ipinatong niyang mga kamay sa kamay nito na nasa mukha niya. And Alona couldn't help herself to close her eyes as she felt the warmth on his palm. Napaka-sweet na asawa ni Anthony. Kung sana lang itotoong loob nito mga pinapakita nito sa kanya. Subalit alam niyang realidad at ang masaklap ay para yung isang malupit na sampal na siyang gigising sa mga pangarap niya. Walang romantic feelings para sa kanyang lalaki. Taliwa sa mga aksyon nito, platonic, yun ay mayroong matatawag sa peking relasyon nila. Magkaiba sila ng kwartong tunutulugan at ni minsan ay hindi na naulit pang halikang iginawad nito sa kanya na tulad sa mismong kasal nila. I really don't know if I should love or hate this. Bulong niya. Come again? Anthony was staring at her like he could see eternity on her face. Napabuntong hininga to. I'm really sorry. Dapat nasa honeymoon trip tayo sa Spain, pero hindi ko magawang iwanan ang tambak na trabaho. And I'm really so insensitive living and you alone in this house and working like hell in the office. Mukhang na ipagkamali ng lalaking konting oras nito sa kanya sa mga pagsisentimento niya. Napadilat siya. Hindi naman ako nagre-reklamo tungkol doon. And I'm not really demanding for you anything. Agad na sabi niya. Nakaramdam siya ng takot sa isipin magsasawa to sa kanya dahil sa mga reklamo niya. I just want you to buy me a grand piano tomorrow. Oh, piano? Nakalimutan kong music palang major mo. Nakaramdam ng lungkot sa Alona nang malimutan nito ang bagay na yon. Tumawa ito. Huwag ka nang sumimangot. I was just kidding. I'm just waiting for you to ask me about that. Itatanong ko nga sana sa'yo kung gusto mong bumalik sa England eh, to continue your studies there. Pinindot nitong ilong niya. Imbis na pananabik, ay hindi matatawag pag-aalalang pumupuno sa dibdib ni Alona. Gusto na ba ni Anthony na mawala siya sa paningin nito? Hindi niya gustong ideyang iwanan to sa mga pagkakataong yon. Makakapaghintay pang pag-aaral niya ng musika. Subalit ang sa kanila ni Anthony ay mayroon na lamang na 11 buwan na natitira. No, ayokong pumunta doon. Sinabi niya ang tunay na nararamdaman. Natigilan ito. Okay, napakamot to sa ulo. I'm just asking, hindi naman kita pinipilit na pumunta sa England. It's always up to you, Alona. Maya-maya ay muling umiti ito sa kanya. Ginulo nito ang buhok niya na siya nitong nakagawian. Anthony, titingnan ko lang yung white na piano sa banda roon ha? Masiglang itinuro ng kanyang asawa sa isa sa mga pianong nakadisplay sa may tikalayuan. Natatawang nasundan niya na lang ito ng tingin at naiwanan silang dalawa ni Gilbert malapit sa may counter. Nasa isang musical instrument shop sila na pagmamay-ari ng best friend niyang si Gilbert na nasa mismong loob ng L-Zone. Iyon agad ang pinuntahan nila matapos siyang ipaalam ang lugar kay Alona. So, how's the newlyweds? Nakataas ang kilay na tanong ni Gilbert.
Tumingin siya dito. Nothing the same as what you're thinking. Napapito ito. That's not fair, man. You are not telling the truth with your best friend here. Tumawa siya. Yun lang ang nasabi ko. So, wala talagang nangyayari sa inyo na napakagandang asawa mo na yan? Pare, patingin ka na sa doktor. Tinapik-tapik niya to sa balikat. Muli siyang napatawa. Gago, I can fuck all the girls here at your shop. Sabi niya, habang iniskan niya ang ilang girls na binigyan niya na malandi na tingin. Pero hindi ang asawa mo. Tumbok nito. Nawala ang nakakalokong ngisi niya at napabuntong hininga siya. Dumako ang paningin niya sa asawang abala sa pagditingin-tingin sa mga instrumento. Alam mo naman kung anong meron kami, Gilbert. Alone is a good girl. I wouldn't dare to screw up with her. Bata pa siya at marami pa magandang pwede mangyari sa buhay niya. Hindi ba pwedeng ikaw maging magandang mangyari sa buhay niya, Anthony? Pagak na tumawa siya. Wala akong may bibigay sa kanya. At alam mo namang pinoproblema ko pa rin si Rose. It's unfair for her if I would gun to her just because of my own want. Sa umpisa, pinlano kong gamitin siya para pasakitan si Rose. But as I learned to know her, I become so fond of her. Pinakasalan niya ako para tulungan ng mga magulang niya. But her innocence is genuine. Ni hindi niya gustong ginagastusan ko siya. She's not like of those Paul brat who would brag her status in life. Simple lang siya. Pero nangingibabaw ang taglay niyang ganda. Hindi ko maipaliwanag pero lahat ng ginagawa at sinasabi niya ay para lang isang file na nagkapipik sa utak ko. Yung tipong pinapalitan ko anuman ang nasa isip ko. But you sounded like you're already in love with her. Nakataas ang isang kilay na pahayag nito. Talaga? Tumikhim ito. I really don't want to tell you this, pare. Pero sa nakikita ko, mukhang kailangan kong sabihin sa'yo. Nag-pause ito. I saw Rose the other day. Bigla ang ginawa niyang pagbaling dito. Nagtatanong-tanong siya tungkol sa'yo. Wala daw siyang lakas ng loob na magpakita sa'yo dahil sa ginawa niya. But she told me that she didn't want to leave you that day. Napatagis ang bagang niya. What's her dumb excuse? Hindi niya sinabing mismong dahilan. Sinabi niya lang na hindi niya kagustuhan na iwanan ka mismo sa araw ng kasal niyo. I don't know what she's trying to do, but it looks like she's trying to get you back. Napahilamos ang kamay niya sa mukha. Should she feel happy about that? Dumb her. Ang tanging babaeng minahal niya basta na lamang siyang iniwan sa mismong araw ng kasal nila. At ngayon, ay parang walang nangyari na magpapakita to, na para bang hindi isang malaking gulong itinulot nito. Naniningkit ang mga matang tumingin siya kay Gilbert. Alam ba niyang kasal na ako? It looks like it. Sino bang hindi? Kalat na sa society page ang naging kasal niyo na Alona. Tinaig niyo po mga artista ng putaktahin niyong media. And they really adore your wife. Napatingin siya sa asawa ng isang Jimmy look ang ibinigay nito sa best friend niya. Parang may radar na bumaling to sa kanya. She's smiling innocently like the child she is. And she really looks simply amazing in that peach doll dress. Isang bagay rin ang napunan ni Anthony kay Alona ay ang mukha nitong hindi sanay mabihira ng kalorete. Ang makinis at mamula-mulang pisngin nito at ang natural na pamupulang labi nito. There wouldn't be a day that he couldn't help himself to touch those rosy cheeks. And still astounded him as those green. I stared at him so clean and so pure. Huwag ka magsasalita sa kanya ng kahit na ano tungkol kay Rose. Seryosong saad niya. Nagkibit balikat na lamang ito habang hindi pa rin inaalis ang tingin sa asawa niya. And don't you dare look at her like that. I swear, I will kill you, Gilbert.
Napapalatak ito. Ang seloso mo, pare. Hindi mo naman balak seryosohin ang asawa mo, diba? I maybe can be nothing to her, but it doesn't mean that you can love your clothes on her. Kilala kita, pare, pagdating sa babae. Mas mahabang listahan mo kaysa sa akin. Tumawa ito. Look who's talking. Umiling-iling ito. Anthony? Napalingon siya sa tawag ni Alona. Gilbert, please, itiko mong bibig mo tungkol kay Rose. Sa huli ay sabi niya pa bago ito tinalikuran. Isang ngiti ang bumungad sa kanyang labi na magtungo siya sa kinaroroonan ng asawa. Nakangiti rin ito sa kanya. Gusto kong isang to, Anthony. Nasa harapan nitong isang puting grand piano. At gusto kita. He was captivated again with her smile. It's like he could give anything he asked for. Ano bang nangyayari sa kanya? Those desire and fondness you felt from Alona. Tama bang best friend niya? Na nagsisimula na siyang ma-inlove sa asawa niya? But he knows he's not over with Rose yet. Subalit paano niya ipapaliwanag ang meron sa kanila ni Alona? Ang mga daliring nakapatong sa teklado ng piano ng asawa niya ay nagsimulang kumilos. Ngunit sa kanya pa rin to nakatingin. And Anthony was dumbfounded on how graceful and great she is. Familiar sa kanyang piyesang tinutugtog nito. It's a water time play a by Rebel. Isang masiglang piyesang nakakainganyo sa tenga. Let takes this one. Siya na mismo ang nagsabi pagkatapos ng tugtog. Tumawa ito. Kumapit ito sa braso niya. Nagniningning ang bedeng mga mata nito. Hindi napigilan ni Antoning sariling si ilinto ng halik sa pisngi nito. Kumurap-kurap ang mga mata nito na nagtatakang nakatingin sa kanya matapos niyang ilayo ang mukha dito. Nung magkatitigan sila, ay itong unang nagbawi ng tingin. At si Anthony ay nagkaroon ng matinding pagnanais na mahalin siya at ibinao ng sarili sa kanyang lambot. Damn it! But he really wanted her for his own needs. Nararamdaman niya yun doon mismo. Napahinga siya na malalim at napatingala. He was guilty as hell as he lusted over this little girl. At hindi niya alam kung mapipigilan niya pang sinisikal niyang pagnanasa para sa asawa.